Guys, welcome back again sa ating channel at ang gagawin natin ngayon ay gagawa tayo ng baked chicken thighs with honey. Maglalagay na tayo ngayon ng sauce para sa ating pag-marinate sa ating chicken. Hindi na ako gumagamit ng teaspoon kasi tansyado ko na po yung ilalagay ko. So 1 teaspoon of dark soya sauce. And then, yung soya sauce naman is 1 tablespoon. Depende po yung amount ng chicken na iluluto po ninyo. Then, sugar. Half teaspoon. Dash of white pepper. Honey. Drizzle of honey, 1 tablespoon of garlic, minced garlic, 1 tablespoon of minced garlic, and then yung paprika natin, half teaspoon, and then garlic powder, 1/4 teaspoon. Then, i-mix lang natin at ilagay natin sa fridge. Kasi mamaya pa natin lulutuin. Mas matagal na i-marinate, mas malasa po yung chicken natin kasi yung marinate, yung mga sauce po is talagang i-absorb ng chicken. So, kailangan natin i-marinate habang may oras. I-bake natin siya later. So, kailangan muna natin siyang i-marinate. Ayan, sakto lang yung mga pinaglalagay natin na spices. Kailangan talaga natin i-massage yung chicken para ma-absorb niya. Clip lang natin at ayan, pwede na po siya, pwede na natin siyang takpan at ilagay sa ating fridge. Guys, nakalimutan ko pala lagyan ng ginger juice. Pwede nyo rin lagyan ito ng chopped minced ginger. Pero kasi may ginger juice ako, ginger juice na lang yung ilalagay ko. So ayan, 1/4 teaspoon lang yung ilalagay natin kasi strong po yung ating ginger. So ayan, i-mix na lang ulit natin, then ilagay natin sa fridge. Ayan, maglagay lang tayo ng baking sheet at lagyan natin ng olive oil para hindi masunog yung ating chicken. Then spread lang natin. Tatlo lang naman yung ating chicken thigh pero para hindi siya So, kailangan natin i-spread yung ating olive oil. Ayan. Bali, ito yung ating chicken. Itong chicken thigh natin, ibibake natin siya or i-grill natin siya for 20 minutes. After 15 minutes na i-grill natin yung chicken, 15 minutes, tanggalin natin siya sa oven at i-brush natin ng honey sa skin ng chicken thigh natin. And then, ibabalik ulit natin sa oven for 5 minutes until settle.
natin. Malalaki po kasi yung chicken thigh, so ayan. And now, ilagay na natin sa ating oven ang ating manok. Manok. Naka-preheated na pala yung oven natin sa 200. Let's put the chicken inside the oven. Ayan na siya guys. 15 minutes later. So, tinanggal na natin siya sa oven at ngayon i-brush natin siya ng honey. At ibabalik ulit natin siya sa oven for 5 minutes. Yummy. I-try nyo rin itong subukan guys kasi napakadaling gawin. As long as meron kayo ng mga spices na ginamit natin dito, pwede nyo gawin. Tapos ipapalik-ulit natin siya sa oven for 5 minutes. Our chicken honey is almost done. Now we will cut. Like this. Slowly lang po yung pagkat natin para hindi maghiwalay yung skin sa manok, sa manok. Another one naman.
may natitira pa tayong sauce sa ating baking pan, pwede natin i-drizzle dito sa top ng ating chicken.